So, we at the store, mga dear. Kailangan kong bumili ng aming kagamitan sa bahay. Naubusan na kami. Tapos, itong store na to ay renovate. So, nabago yung yung forma niya. Kailangan ko maghanap nung pati yung mga lotion ang mamahal na. So, hanap tayong medyo mas ayan, mas mura ata ito. Nivea Nivea Calming. Siguro maganda ito para sa kanilang mga skin. So daming binago na paglalagay, kaya medyo full. Sorry, nahilo na ako. Hindi ko alam kung saan. Alright. I wanna see. Hanap na tawag ng Cardero. Yung tama ang size. Kasi karamihan ng ano namin. Wala naman ako nakitang magustuhan ko din. So, ito yung ating area. So, yun ang mga stay there, anak. Ayan, marami nang binibenta dito para magtanim, pangtanim. May mga soil na. Wow. Oh, mura na itong soil na to. What's this? Tsaka marami na rin dito na tawag dito, yung pots. Gaganda ng pots. So, marami na siyang mabili ngayon for summer. So, ito yung charcoal. So, ito yung mga basurahan. Maliit Tsaka yung mga container. Marami na siyang nagbago dito, ang ayos. Kaya nakakahilo hanapin. Oh, let's see. Let's find some towels. Let me see. Oh, nagmahal na yung ating towels. $334. So, ito yung iba pa dito. So, dito tayo banda. So, ito yung mga towels. Ang daming ganda. Pero, sorry. Pero, mura lang siya. Maganda naman. So, bali, magkano yung isa dito ngayon? Yung usual ko binibili dati. So, bali, yung dati is 2 something. Ngayon, 334 na isa. Yep. Yun lang siya. So, ito yung mga pang parties na kailangan. Buy the shoes. Wait, this is the sandals and shoes. Huh? They're coming? Oh, sorry.
Yeah, we're here, the shopping center. So you can buy a lot of stuff here. Well, actually, ang kailangan lang namin yung kailangan namin sa bahay. So binago talaga ang ayos. Nago yung forma. Medyo itong area nito hindi pa. So kailangan kong bibili ng more pasta kasi wala na kaming more pasta. Let's buy pasta. Saan ang pasta dito? So ito yung pasta. So dito tayo. Stay there, anak, okay? So ito yung pasta. Uy, bakit empty itong pasta shelves? Siguro bibili tayo pang oven easy lasagna, which is ano kaya nangyari dito? Thin spaghetti. Thin spaghetti. So ito yung mga sinasabi kong tomato sauce na nakabuti na siya. Siguro for sure nandyan marami sa dyan sa Pilipinas, but kailangan namin ng tomato sauce kasi wala na kami tomato sauce. So ito siguro ito na lang mas kasi yung magkano lang cents na ulit yung yung malalaki kaysa maliliit, ganun din, 'di ba? So kuha tayo ng orange juice. Nagmahal na rin ng orange juice. Pero ang kukunin natin ay itong mas yes, orange juice, premium squeeze. Dalawa natin kunin kasi para si Mansan sarap na yung orange juice. How many days? 3 days? Ay, sorry. So, ang daming kulang dito mga dear. I don't know why. So, nagpanic buying na naman siguro yung mga tao. Dahil dun sa ating sitwasyon. So, pati lagyan na ng mga itlog. Anong nangyari? Ayan. Super empty na mga shelves ng mga pagkain mga dear. O yun, sa mga itlog. Itlog pa naman madaling mabili ng mga tao. So, babalik tayo doon sa aking mga babies at saka kananay dear natin. So, nandito kaming 4 sa loob. Ayun sila doon. Wow, this is $4.93 a pound. Ooh. Yung brisket. Yung brisket natin. Nay! Ay, super liit pala. Boy. 750 15 ang isa. So, tanong natin sa ating mother dear. Ay, meron din pala dito. Uy, tingnan mo, ang lalaki. Pero tingnan mo naman yung niya. Kasi ganito, lutuin mo ng matagal. Kasi may seasoning na siya, no? Tapos palambutin, tapos ihalo mo sa sandwich. So, mas mahal ito. Yeah, ang mahal,
Kaya nga po, 13, 36. So, by 2 pounds something. Tapos ganito siya kalaki. Sarap sana, pero man, tingnan mo naman yung price. At saka alam mo na yung mga talong, yung mga itlog, wala nang laman yung shelves. Buti nakakuha pa ako ng ano. Bakit kaya? Ang daming yan, mga burgers na ano na, oh. Nagmahal na siya pati. Dati $20 yung 32 pieces, ngayon 23 na. 23.63 yung 32 pieces. So nagmahal na talaga mga dear. Kaya ito na yung time na mag-isip-isip, ano, unahin talaga natin pagkain. Kaya halos ang kinuha ko yan. Yan lang pinunta namin dito. So dito tayo sa may kuha tayo ng bagel. Kuha na tayo ng bagel. Sino ba ang kukuha ng bagel? So ito yung bagel. Ay. Mas mura pa rin dito kaysa yung pinupuntahan namin. Do plain bagel. Itong ano, impossible bagel na lang kasi mas masarap yung may lunga ba yan mga dear, o sesame seeds. I think gusto ko itong cinnamon 12 kasi nakakamiss naman ito minsan-minsan, di ba? Sarap siya. Enjoy ako dito sa aming shopping. So yan yung ating mga vegetables and fruits. Tapos ito ibang vegetables. Just so look at this. 12.98 ang isa mga dear. Cute naman siya. Siguro yung pang beach. Di ba? Yeah, sexy sabi ni Mother Dear. Mas sexy ito. This is so cute. Pero pwede lang ito sa mamaliit na tiyan mga dear. This is so cute. There's a lot of cuteness. Ayan ang cuteness, no? Ay, ang cute. Pero cute, ang kailangan ng cute ng katawan dito rin ang susuot mga dear. So, as my overalls din dito, ayan, different kind. Mayroon more either design. I used to like overalls. Pero nung habang matagal na, tumatanda na tayo, wala na. At saka yung may wedding suit doon. So, ayan. So, magbabayad na kami. Magbabayad ka na, Mother? Okay, magbayad na rin kami. O sige na, linya na tayo doon. Ayan, marami rin ditong mga shorts, mga t-shirt, tank top. Ayan, ang dami dito. So, kailangan lang natin ng time to Dito ka na, saan tayo? Wala naman dyan. Ay, wala nang wala nang ibang open. Okay, dito na lang ako. So dito na lang tayo. Dito na lang ako. Dito na lang. Ay, po. Ito sa 18 ito. Tapos itong linyahan ko sa 17. Ikaw, anong linya mo?